Good day, ma'am. I'm Princess Joy A. Grospe from 3CRI A1-11, and this is my report about toll marks. For this topic, we have two lesson objectives. First is explain the characteristics of toll marks, and second is identify the different types of toll marks. So, let's start with the tools. Ito ay ang mga device na hinahawakan ng mga tao. Itong tools ay ginagamit sa commission of crimes or sa paggawa ng isang krimen. Ito ay ginagamit ng mga criminals para makapasok or makadamage sa isang property. Kapag ang tools ay ginamit, ito ay mag-iiwan ng marks. At kapag ang law enforcement ay nag-submit ng tools at marks sa BCA, yung examiner ng firearms and tool marks ay makakatulong ma-solve ang isang crimes by tool marks. Then, we have the tool marks. Ito ay ang naiwang impression ng tools sa isang object. For example, is kapag ang magnanakaw ay gumamit ng pry bar para makapasok sa isang bahay or sa isang property, ang marks na naiwan sa tool or sa object ng door frame ay direct evidence sa presence ng tool na ginamit sa isang crime scene. Then, photograph the tools and tool marks, included the ruler for size, reference, then submit it to the laboratory. So, let's move on with the characteristics of tool marks. So, we have the class and individual. So, first is the class characteristics. Dito ay inaalaw ang examiner na ma-determine ang type ng tool or kung saan gawa ang isang impression at kung paano nagawa ang marks. The class has no permit for identification. Then the second is the individual. It is also called the accidental. Ito ay consists ng maliliit, microscopic, indentation, ridges, and irregularities na present sa isang tools. For example, ang tip ng isang screwdriver ay hindi perfectly flat but it has a small ridges along its edge, and these characteristics are the only one na may permit for formal identification. So, let's proceed with the types of tool marks. The first type is an impression. Ito ay ang negative reproduction sa isang tool surface. For example is ang screwdriver or pry bar na impressions na naiwan sa isang door or sa bintana na pinilit or persahang binuksan. So, dito sa mga naiwang marks is makikita mo na yung conclusion kung ano ba ang nangyari sa isang bagay or sa isang property
na naganapan ng crime scene. Then, mas particular frequently kung ang isang marks ay sa wood na iwan. So, mas madaling makita na ang marks ay galing sa tools. The second type is an abrasion or friction mark. Ito ay ang naiwang impression by sliding or cutting action ng isang tool na nag-produce ng striated area sa marked surface. Ang example ng totoong abrasion mark ay ang bolt cutter marks on a rod or wires, screwdriver escape marks, and knife or axe cut marks. Then we have the major categories of tool marks. First is indentation marks. Ito ay gawa sa isang tool na kapag pinrest against sa isang soften surface, ito ay magfo-form ng negative impression sa isang object na naka-receive ng force. Next is the abrasion marks. Ito naman ay gawa kapag ang surface slide across in one another. And last is the cutting marks. Ito naman ay nagpo-produce ng cut sa edge as a surface. And for the last, we have the collection and examination of tool marks. So first is the tool marks is observed, measured, and described. Second is dapat picturean ang perpendicular tool marks dahil ito ay nagpro-provide ng permanent record ng characteristics ng tool marks. Then, kapag ang tool mark na nakita ay hindi pwedeng kolektahin or hindi kayang makuha, ito ay lalagyan ng or ito ay usually nagawa sa polymeric dental paste. And kapag ang tool ay na-discover and kapag ito ay class characteristics, ito ay imamatch sa isang exhibited tool marks. Then, dito magsisimula ang comparison process. Then, usually, ang tool ay observe and photograph. Then, lastly, is the comparison microscope. Ito ay ang ginagamit para magawa ang comparison process. Ang incriminated tool marks ay nakalagay sa left side ng microscope at comparison mark naman sa right side. At kapag nag-match ang dalawang individual characteristics, ang common na pinagmulan ng incriminated tool marks at ang tools ay makikita or malalaman o ma-establish. And for how tool marks helps in criminal investigation, tool marks analysis helps forensic scientists identify the tool or tools used at the scene of the crime and link the tools to the criminal. Investigators compare marks by examining details, photos, or silicone casts of the marks.
and collect evidence or trace evidence such as residue left behind the tools. Okay guys, that's all for this video. Please click like and subscribe if you like this video. Thank you for watching.